Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit ang inyong lingkod Mike Paduan. Nakita ulit tayo sa ating latest sa ating panahon na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Disyembre 3 hanggang 6, 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Meron po tayong binabantayan ng mga weather systems na yan sa ating bansa. At yung bagyong si Nyato ay tuloy-tuloyan na po itong bumilis papunta sa Hilagang Silangan. So wala na po itong pangamba na babalik sa Pilipinas. So hindi po totoo yan sa mga lumalabas na mga rumors. So si Nyato ay umabot po ng winds na 230 km bawat oras malapit sa kanyang mata. At just 10 kilometers of becoming a super typhoon, matindi na po ito na matutuloy dahil po since mabilis yung takbo niya papuntang Hilagang Silangan at 33 kph. So, inaasahan na po itong capture po nitong frontal system and history na po itong bagyong si Nyato. So, ito pong bagyong ito hindi po pumasok ng power but nagkaroon po siya ng rapid intensification sa nakalipas na 24 oras. Kaya, biglang lumakas siya. But, ngayong gabi, nakikita natin sa latest satellite animation na medyo nawawala naman yung eye niya. It's a sign na nag-start na po siyang humina. Samantala, dito po sa may baba nitong si Nyato, mayroon panibagong shallow lamang po na LPA. Hindi naman po siya moderate or aktibo. So, nothing to worry about. Based nga sa mga computer models, ito po ay magdidrift papuntang Silangan, Timog Silangan at tuluyan na po itong malulusaw. Naka-embed po dito si shallow LPA sa isang surface trough na dumadaan po sa Mindanao at sa may offshore Bangsamoro. Kaya din po sa katimugan na parte po ng Sulu Archipelago. So may mga thunderstorms po dyan na magaganap. At meron pa isang shallow dito, west of Borneo, but ito ay patungo na po sa Gulf of Thailand. So wag po tayong mag-worry. So ang hangin po na nakakanasan natin ngayon, umabot po ng 60 to 70 kph, ay ito pong early advance ng hanging amihan. Dati-rati, nung bata pa tayo, elementary high school, naalala ko, unang linggo ng December, nandiyan na kaagad yung amihan, even November. But dahil nga sa pagbabago na yun ng klima, na yun ulit nagkaroon. Dahil for the past few decades, palaging yung amihan ay dumarating kalagitnaan ng December o Christmas time. Okay? So, napaaga na yun, which is good news, at nababawasan po yung sobrang init sa ating bansa. So, expect natin mahangin dito, umabot ng 30 to 70 kph dito sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan. Maging mas malakas po dito sa may dulo at silangang bahagi po ng Northern Luzon at Central Luzon. Kasama rin po ang Bicol Region, Visayas at Mimaropa. And also, yung Kalayaan Island Group, na kung saan nandun yung Pag-asa Island. So, nandyan pa rin po ang epekto ng amihan. At enjoy tayo. Mag-enjoy tayo sa magandang aircon-like conditions po ng ating panahon. Napakaganda po. Okay? At so far, yan po ang ating latest. Meron tayo ditong isa naman na broader na shallow LPA, but inaasahan rin itong malulusaw, so nothing to worry about. Okay? At kung titingnan natin na yun, ang zoom in sa tinatawag nating fast animation, ayan po, kinikita po natin ang pagsimula na pong humina itong bagyong si Nyato habang ito dumadaan sa may katimugan o southern part ng Iwoto. At ito yung shallow LPA, nag-struggle po siya, gusto maging isang tropical cyclone but medyo sabog po ang kanyang mid-level to upper level circulation while ang low level hindi pa masyadong organisado. Okay, so magbibigay yung mga thunderstorms sa Mindanao, offshore Bangsamoro areas. So, mag-ingat lang po. At meron pa dito isang LPA. Nag-produce po ng troughing po dito sa may Marshall Islands. Ngayon, tingnan natin yung zoom in satellite animation. Ito po mula sa windy.com. At makikita po natin ngayon na yung shallow LPA medyo manipis nga po. But yung epekto po ng amihan, nagkakaroon po ng convergence with some warm sea surface temperature. Kaya nagkakreate po siya ng mga localized thunderstorms lalo sa may Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar. So, mag-ingat lang po kayo dyan. At dito naman po sa may katibong bahagi po ng Mindanao, hanggang dito po sa may pinaka southernmost point ng Palawan,
ito po ay dulot po ito ng tinatawag nating surface trough. May mga thunderstorms na pwedeng maganap dyan sa mga panahon na ito. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation sa loob ng 3 araw hanggang Lunes, inaasahan pa rin po mga showers, light showers dito po sa may Cagayan Valley, eastern sections ng Luzon, lalo na sa may northern Quezon. At ganyan din po sa may Kabikulan, Visayas at may Moropa. So expect may mga possible na padaan-daan po mga showers o drizzles. Medyo masaklap lang kung may dumaan na malakas na thunderstorm. So, posible magkaroon ng mga pagbabaha. Okay? So, for yan po ang ating latest sa 3-day rainfall accumulation. So, inaasahan pa rin tayo mga ulan dahil po sa epekto po ng amihan. So, ito po yung ating pressure at wind forecast mula sa European model. So, bukas po ng hapon, ayan na, mabilis na nawawala na o palayo na itong bagyong si Nyato. Posibleng maging ano na lang po ito, part ng frontal system. At patuloy pa rin ang epekto ng amihan sa malaking bahagi po ng Luzon at Visayas. May mga possible na mga passing showers o drizzles. But yung hangin ay ganun pa rin, 30 to 40 o 50 kph. Hindi tulad kahapon na medyo mas malakas. So, maging katamtaman na lang po yan. Sa linggo, yan po, medyo hihina ang amihan. Baka magbalik sa northeasterly surface wind flow, mga 10 to 20 o 30 kph lang po ang hangin. At dito po sa may Palawan, dyan pa rin yung shallow LPA. Gusto mag-develop. But pagdating ng Lunes ay malulusaw po itong LPA. Magiging parte na lang po siya ng surface trough. At yung amihan ay medyo mahina na bahagya dito sa Kabikulan. At ibang bahagi po ng Luzon at Visayas. At pagdating ng Tuesday, medyo lalakas na naman po ang amihan. Okay, so hanggang December 12, nandyan po ang epekto ng amihan. Wala naman tayong all clear ang Western Pacific, okay, for possible tropical cyclone development. Kung meron, nandito lang tayo para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa mga weather systems na posible pang mag-form ngayong buwan ng December. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating update ngayong araw ng Biyernes hanggang Lunes na po ito. I hope makarelax na kayo dahil yung bagyo, wala na po yan. So, palis na po yan. So, let's hope and pray na magkaroon kayo ng magandang weekend ahead. At sa Lunes, mabalik ulit tayo. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.